So yun guys, bali binalikan namin yung pump namin dito sa tabing ilog. Bali kaya na namin yan. Kaya na namin. Maraming mga kwan guys, oh, mga galing dito sa loob ng lupa na tubig. Ito ipapabak ko namin yun. Pero ito huhukayin namin. Daming mga nahulog na sa bunga ng nyog. Bali yan yung puno ng nyog guys, oh. Yan, hukayin namin. Yan guys, hukayin namin. Bali may submersible pump dyan sa loob na yan guys. Ambunang tayo, ambunang. Ay, bunyi dyan. Nag-aarimet aja, bunyi yang di dyan. Duduk mana? Medyo malakas pa yung ilog guys. Tahu tak jangan di masa aja stand apa kah? Nanti kau dijak, juga ada korenti nanti negara Jawa. Yan guys, lilipat namin muna yung tubig niya papunta doon sa baba para hindi pumunta dito. Ya.
Ang daming isda nito noon guys. Nakatalamlawis na ata eh. Makatulong mo si Jenny. Baka na nga doon. Ah. Kilap yan.
Awalin na, gaburan na ito matapos ng kalyenta. Magabo lang ako. Nakikita ko po niya. Okay. Ayan guys, natanggal na namin yung sakit. Sige pump yun. Kita matin pre, baka nang mapalam. Diba yun? Ito ako. Kwenta pa lang. Dara baka. Matipen naka ako. Hindi pa naka-off yung breaker nito guys. Hirap na. Matidya ba na? Okay, basta palatan. Silatan na ba na natin? Sa pilitin sa... Nako. Ay, Amo? Ito ka sinergi na. Apa nak ada tu ah? Betul. Boleh makan nak kurang. Mag-awas terus sama pagkatoy. Pero may ulit ka. Oh. Bisa keluar dong.
lang. Ada takot ba? Jadi pagkatapos naman Mantap. dito may kabel natin yan ito. Matambakan mo. Yan guys, natanggalan namin. Naputol yung dugtungan niya. Oh. So yan guys, balik kukayan muna namin yung konti kasi pagka naayos ito, pagka may supply na ito, babalik din namin to diyan. Dapat matanggal yung mga buhangin niya sa loob para may pag-piston yung pump para hindi makahigop ng buhangin. Ito guys, bakunan to siguro ang mag-ayos nito papunta dito, punta doon. So yun guys, pinagilid lang muna namin tapos kinukayan namin ng konti yun kasi baka matabunan din lang pagka pumasok na yung tubig dito. Kasi ito guys, ano yun ang bako ito, natanggalin ang bako ito, tatambak niya dito tapos doon ano din, tatambakan din ng bako para pumasok dito yung tubig papunta doon sa may pump. Kasi pagka hinukay natin agad yung sa pinaglalagyan ng pump, baka matabunan din lang pagka pumasok na yung tubig. Ito yung dating tambak niya kasi. Ito diretso ito noon, tapos ito papasok dito papunta doon sa may pump. Kaya lang nung bumagyo guys, ayun, wash out yung tambak niya. Kaya ito guys, ewan ko kung kailan nila maano yung bako. May re-request kasi by request kasi dito hindi basta-basta, marami pang mas priority na ginagawa nila.